Yan. Longganisa balon mo.
Milong konti. Pag di gusto, may oras mo. Pagkamahan na daw. Ito siya. Ang buwi ako.
Let's eat, guys. Partakam kita dito di kamalada. Welcome to the Philippines.
naman sila. Ipa-slice mo ito kinikita bayamon mo. Kang tutubag ko una. Pasit na bagkoon. Ano na sa tabi sa kamerayan mo. Oh, huwag ka mag-arte-arte anak ko. Kasi hindi tayo mayaman mo. Mag-thank you ka na lang kay God kasi naibos na yung ilang ka pa yung tanda. Pag na nagkakaisip mo. Love you.